Hi, welcome sa Agham Liknayan YouTube channel. So, it's all about UPCAT and other college entrance test reviewer. So, ngayon, sisimulan natin itong part 3 ng video tutorial natin. So, it's all about mathematics. Simulan natin sa number 1. Meron tayong car A, 6 meters papuntang north. So, papunta siyang north na 6 kilometers. And yung car B naman natin, papuntang east. So, dito siya sa rightward ng 8 kilometers. Sabihin natin, ayan ay yung car B natin. Ngayon, ang hanapin natin ay yung distance natin. Distance ng cars natin sa isa't isa. So, etong part na to. Ngayon, paano kaya natin masasolve ang distance na to? Meron tayong sikat na formula sa mathematics na kung tawagin natin ay Pythagorean theorem. So, sabihin natin na ito ay letter C. Ang formula niyan ay C squared equals A squared plus B squared. So, para makuha natin finally itong C, square root natin both sides. So, A squared plus B squared. Ngayon, isa-substitute na natin tong value natin. Yung A squared ay 6 squared plus 8 squared. So, ngayon, meron tayong 6 squared natin ay 36 plus 8 squared ay 64. Nakapaloob sila sa square root. And finally, meron tayong 100 sa sum nila. Ang square root lang ng 100 ay 10. And unit natin ay kilometer. So, ang tamang sagot para sa item na to ay letter C. Number 2 naman tayo ngayon. So, meron tayong given na 2 points ng line. Ang hanapin natin ngayon ay ang midpoint na itong 2 points na to. Ibig sabihin yung gitnang points ng 2 points na to. So, sabihin natin, ang isa natin ay A, 5, negative 3. Tapos, yung B naman, or yung isang point natin ay 1 at negative 6. So, sabihin natin, itong 5 natin ay x1 at yung negative 3 ay y1 sa letter A natin. So, sa B naman ay meron tayong x2 at y2. Ngayon, hanapin natin yung midpoint ng 2 points na to. Paano kaya? Meron tayong formula na sabihin natin sa letter C. Yung midpoint na ito ay para sa x coordinates niya, x1 plus x2 over 2. And yung sa y coordinates naman, y1 plus y2 over 2. So, in-average lang natin ang coordinates na itong A at B natin. So, ngayon, substitute na lang natin, kaya magkakaroon tayo ng coordinates na x1 natin ay 5 plus yung x2 ay 1 over 2. At saka, yung y1 natin ay negative 3. And yung y2 naman natin ay negative 6 plus negative 6 over 2. Ngayon naman, i-compute na natin to. Meron tayong 6 over 2 at saka negative 9 over 2. At saka kapag i-finalize natin to, magkakaroon tayo ng 3 at negative 9 over 2. So, ito yung x natin ngayon at ito naman yung y natin. So, ito yung midpoint natin finally. So, among the choices, ang tamang sagot dito dapat ay letter A. Dito naman tayo ngayon sa number 3. So, i-multiply natin tong polynomial na to.
dito sa 3x plus 4y. So, i-rewrite natin tong binomial na 2x minus 3y at saka 3x plus 4y. So, ang mangyayari dito, kailangan nating i-apply yung FOIL method natin. So, paano nga ba? Simulan natin dito sa 2x at 3x. Pagkatapos, dito naman sa outside, 2x, 4y. Tapos, negative 3y at 3x. And finally, meron tayong negative 3y at 4y. So, i-apply na natin ngayon. 2x times 3x ay equal siya sa, so, ulitin natin. 2x at 3x. Tapos, yung next naman ay yung plus 2x times 4y. Then, yung next plus negative 3y times 3x plus negative 3y times 4y. Ngayon, i-simplify natin itong mga bagay na to. 2x times 3x ay equal siya sa 6x squared plus 2x times 4y 8xy. And ito, negative 3y times 3x ay equal siya sa 9xy. And finally, negative 3y times 4y ay equal siya sa negative 12y squared. Ngayon, ang gagawin natin ay ipaghihiwalay natin yung mga unlike terms. And ipagsasama-sama natin yung mga like terms. Sa case na to, meron tayong dalawang like terms dito. Itong 8xy at negative 9xy. So, madali na lang natin sila masasagutan kasi magkasama naman silang dalawa dito sa group na to. And, itong 6x squared, wala siyang katulad na x squared. So, i-write down na lang natin siya dito. And, yung next naman natin ay 8xy minus 9xy ay negative xy lang siya. And next, itong negative 12y squared. So, wala siyang katulad, kaya i-rewrite na lang natin siya. So, finally, sa choices natin, meron tayong katumbas niyan na sagot dito sa letter C. Number 4 naman tayo. So, i-reduce natin to, itong rational function na to sa lowest term. So, i-rewrite natin to. 8x to the 4, y to the 7, all over 12x to the 6, y cubed. Ang mangyayari dito, magbabawas lang tayo ng kung ano merong kaparehas dito sa numerator at denominator. So, halimbawa, itong x natin, magkapareho sila. So, ang mangyari, since mas mataas tong 6, matitirhan siya ng 2 dito. So, tapos, itong 4 natin sa numerator, mauubos siya. So, magiging 0. At, ang kahit anong number na merong raised to the 0 ay equal siya sa 1. Ngayon naman, dito sa letter y natin. So, meron tayong 7 sa taas at 3 sa baba. So, mauubos tong y dito, magiging 0, at 7 minus 3 magiging 4 na ito. So, meron na tayo ngayong 8, tapos times 1 kasi x to the 0 to. So, x to the 0, tapos dito naman, naging y to the 4. All over 12, tapos x squared, at saka 1 na to. Kasi itong part na to, naging y to the 0 siya. So, ngayon, isi-simplify naman natin ay itong 8 over 12. So, mapapansin natin na meron siyang
common factor. And it happened to be yung 4 ang common factor nila. So, 8 divided by 4, meron tayong 2. Tapos, 12 divided by 4, equal siya sa 3. Tapos, kopyahin na lang natin tong mga variables natin. Sa numerator, meron tayong y to the 4. At sa denominator naman, meron tayong x squared. So, mapapansin natin, meron siyang katumbas dito sa choices natin. And, nangyaring letter D ang tamang sagot. Sa number 5 naman tayo. So, sulat natin number 5. Meron tayong given na 81 to the negative 3/4. So, paano kaya natin masosolve ito? So, pagkakaalam natin, meron tayong property na kapag ang number natin ay niraise sa negative na number, then, para maging positive itong exponent natin, dapat i-reciprocal natin siya. So, 1 over x to the a. I-apply naman natin siya dito sa problem natin. Ang mangyari, magiging denominator siya to the 81 to the 3/4. Tapos, meron tayong 1 sa numerator. Ngayon, itong 81 to the 3/4, pwede siyang isulat as 1 over 4th root of 81 cube. So, meron tayong information na itong 81 ay equal lang siya sa 3 to the 4. So, ipasok natin siya dito sa quantity cube. At saka, 4th root. So, meron tayong 1 sa itaas. Ngayon naman, yung property natin na kapag nasa parenthesis yung exponent natin, i-multiply natin tong dalawang to. So, meron tayong 1 over 4th root of 3 to the 12. Ngayon, ang mangyayari, isusulat na natin ulit siya sa original form natin. Sa ganito. So, magiging 1 over 3. Tapos yung numerator natin dito ay ang exponent. At yung denominator natin ay itong index natin na 4. So, 12 divided by 4 ay equal siya sa 3. So, 3 cube. 1 over 3 cube. And ang 3 cube natin, equal lang siya sa 27. So, ito ang sagot natin. Pansinin natin sa choices natin, meron tayong tamang sagot dito na letter B. Dito tayo ngayon sa number 6. So, meron tayong problem na 4 to the 3x equal sa 16 to the x plus 1. Paano kaya natin gagawin to? So, first place, dapat itong base natin ay magkaparehong number. So, paano nga ba magagawa yun? Dapat, i-express natin sila in exponent form. So, pansinin natin na itong 4 equal lang siya sa 2 squared. Kasi, kapag i-multiply natin yung 2 ng dalawang beses, ay 4 lang siya. Tapos, itong 16 naman, equal lang siya sa 2 to the 4. Kasi, kapag i-multiply natin 2 ng 4 na beses, ibig sabihin, magiging 16 lang siya. Kasi, 2 times 2, 4 times 2, 8 times 2, 16. So, isulat na natin siya dito ngayon. So, ito ay 2 squared to the 3x equal siya sa 2 to the 4 times x plus 1. Ngayon, ang gagawin natin, ito-drop na natin tong 2 natin. Kasi magkapareho na sila. So, i-rewrite na natin to. 2 times 3x equal na siya sa 4 times x plus 1. Ngayon, simpleng algebra na lang siya. So, itong 2 times 3x equal siya sa 6x. So, sa right hand side naman, meron tayong i-distribute dito. 4 times x equal siya sa 4x. Tapos, 4 times 1 equal siya sa 4.
Ngayon, para ma-solve natin tong x natin, i-transpose natin tong 4x natin dito sa left-hand side. So, ang mangyayari, magiging 6x minus 4x equals 4. So, since like terms na tong 6x at 4x, then, simply, subtract na lang natin sila. Kaya magkaroon tayo ng 2x. Tapos, copy equals 4. Tapos, divide natin both sides by 2 para mag-cancel out ang 2 natin at x na tumatitira sa left-hand side. So, 4 divided by 2 equals siya sa 2. So, tingnan natin ngayon kung merong 2 sa choices natin. So, meron tayong 2 sa letter B. So, ito dapat ang tamang sagot. So, sa number 7. So, meron tayong problem na log of 1/16 to the base x equals sa 4. So, before natin masolve itong problem natin, dapat alam natin tong property ng logarithm natin na kapag meron tayong given na log of a to the base x equals to b, ito siya, ipupunta natin siya sa right-hand side sa pamamagitan ng magiging x na to siya. Tapos, iangat natin tong b as exponent ng x natin. So, i-apply natin ngayon dito sa problem natin. So, itong 116, iwan natin siya dito sa left-hand side. Tapos, gawin natin x ito sa right-hand side at iangat natin tong 4 natin sa right-hand side. Ngayon, para maging x na to, gawin natin tong 4th root both side ng equation. So, magiging x na to, pwede natin isulat siya sa left-hand side. Tapos, 4th root ng 1 ay simply 1. Tapos, 4th root ng 16 ay 2. Kaya siya naging 2 kasi kapag i-multiply mo yung 2 ng 4 na beses, equal na yan siya sa 16. So, bumalik lang siya. So, ang sagot dapat natin ay 1/2. So, dapat itong 1/2 nasa choices lang natin. So, pansin natin na nasa letter C siya. Ito dapat ang tamang sagot natin. So, sa number 8 naman tayo ngayon. Hanapin natin yung slope ng line connecting from points A, 5, 3, papuntang point 5, -1. Paano kaya natin mahanap ang slope natin? So, meron tayong formula ng slope na y sub 2 minus y sub 1 all over x sub 2 minus x sub 1. Ngayon, i-consider natin ang x1 ng x ng A. Tapos, y1 naman yung y na ito. Tapos, ang x2 naman ang x ng B natin. Tapos, y2 naman ang y ng B natin. So, ngayon, i-substitute natin to. Ang y2 natin ay itong -1. So, minus y1 natin ay itong 3. Tapos, next, sa ibaba naman, itong x2 natin ay itong 5. Minus itong x1 natin na 5 din. Ngayon, ang gagawin natin yung operation. -4 over 0. At, pansinin natin na itong number natin, dinivide natin by 0. So, dapat undefined siya. Kasi wala pang value kapag dinivide natin ang kahit anong number sa 0. So, sa choices natin, dapat ang sagot natin dito ay none of the above. So, sa number 9 tayo ngayon. I-divide natin tong polynomial na to sa monomial na to. So, i-rewrite na lang natin yan na 12x cubed y to the 4 plus 18x to the 4 y squared minus 36x y cubed. I-divide natin yan by 3x squared y squared. So, una, ito muna. I-divide natin to dito. So,
isulat natin siya sa scratch, 12, dito na lang. 12x cubed y to the 4 divided by 3x squared y squared. So, ang mangyayari, magka-cancel out lang tong x cubed natin sa x squared. So, ang matitira dito ay 1. So, dito naman, yung 4 natin, magiging 2 na siya. Kasi 4 minus 2 ay 2. So, 12 divided by 3, meron tayong 4. So, kung i-finalize natin yan, meron tayong 4x y squared. So, isulat natin siya dito. 4x y squared. So, ngayon, i-multiply naman natin tong 3x at saka 3x squared y squared sa 4x y squared. So, ang sagot dyan, 4 times 3 ay 12. Tapos, x squared times x ay x cubed. Tapos, y squared times y squared ay y to the 4. Tapos, i-minus natin. Kaya, eto sila, magkapareho na. So, i-cancel out na natin yan, magiging 0 na. So, ibaba natin tong 18x to the 4 y squared. So, ito naman ngayon ang i-divide natin sa divisor natin. So, burahin natin to para magkaroon tayo ng space para sa scratch natin. Ngayon, ito naman, 18x to the 4 y squared over 3x squared y squared. So, 18 divided by 3 ay 6 lang siya. So, x to the 4 divided by x squared siya. So, y squared divided by y squared, 1 siya. So, ibig sabihin, mag-cancel out lang siya. Ngayon, meron tayong 6x as sagot natin. Isulat natin siya dito. Dapat, make sure natin na naka-align siya dito sa 18x to the 4 y squared. So, 6x squared. Ngayon, i-multiply naman natin tong 6x squared sa 3x squared y squared. So, kapag i-multiply natin yan, 3 times 6, meron tayong 18. Tapos, x squared times x squared, x to the 4. At y squared times 1, y squared lang. So, isusubtract natin yan. So, ang magiging sagot lang dyan ay 0. Ngayon, meron pa tayong final term dito na negative 36y xy cubed. So, negative 36xy cubed. xy cubed. Ngayon, burahin natin ulit tong ginawa natin ng scratch kanina. So, meron tayong negative 36xy cubed divided by 3x squared y squared. So, 36 divided by 3 ay 12 siya. So, 12 dito. Tapos, x divided by x squared, ang matitira dito ay x sa ibaba. Mawawala tong x natin sa taas. So, x dito. Tapos, sa itaas naman, y cubed divided by y squared ay y. So, nasa taas yung y. So, kung i-finalize natin yan, ang may sagot natin dyan ay 12. Tapos, meron tayong y sa taas, or i-rewrite natin, y over x. So, isusulat natin to dito sa quotient natin na negative siya. Negative 12y over x. So, ngayon, kapag i-confirm natin, i-multiply na lang natin tong negative 12y over x natin dito sa divisor natin. So, subukan natin. Itong 12, i-times natin rather dito sa 3,
magiging 36 siya. So, 36. Tapos, itong y over x, i-multiply natin dito. So, meron tayong x squared, y squared times y over x. Magiging y cube lang siya kasi maghahalo tong y squared sa y. Tapos, mag-cancel out naman tong x dito sa x squared natin dito sa denominator na x natin. So, magiging x dito. So, isusulat natin dito ay x y cube. So, negative siya kasi nakalagay dito ay negative. Ngayon, isusubtract natin siya. So, dapat nakasubtract siya. So, kung i-distribute natin siya dito, magiging positive siya. Ngayon, magiging 0 na siya kasi magkapareho lang sila. 0. So, wala tayong remainder. So, ang final answer natin dito ay ito. 4x squared y plus 6x squared minus 12y over x. So, sa choices natin, ang sagot dito ay letter B.